kunin natin to. Pipitasin natin. Lemon. At ito naman ang aking pandan, yung inilagay sa kanin at mabango na ang kanin. Pandan, ito ang pandan. Mamulaklak yata ang aking arwaka. Ito ang bulaklak ng arwaka flowers. Wow, ang aking caladium. Mga caladium. Fresh na fresh ang aking mga caladium. Ang aking badyang. Ito naman ang aking coconut bonsai. Fire flash, mga hanging plant, mga tanim na pampaswerte daw. At dito naman tayo sa aking mga rose. Oh, yan ang aking mga tanim na rose flower. Namumulaklak na. Iyan. At ito naman ang aking mga hanging plants. Sa itaas aking mga ferns. Fleur de lis yan ay mga badyang. Yan ay kalipay. Ito ay kalipay. Kasi bagong ulan. Oh, yan. Bagong ulan. Daming bulaklak. Basang-basa pa sa ulan. Sa ulan. At ibang klase na naman to. Old. At ito naman ang aking badyang na purple. Purple yan. Purple. At ito naman ay paborito ng mga paru-paro. Lantana. Lantana? Siguro ito yata ito ng mga paru-paro kasi ang bango-bango. Lantana flowers. Mauday ni ang atong mga aglaonema. Ano itong mga aglaonema? Siya, mga variety niya. Mga variety. Kaya na siya, unsa po na mani atong mga caladium. Mani atong mga variety na to sa atong caladium. Iba't ibang variety yan.
Kinain ng uod. Ayan. At saka, nandito rin ang kumakain. At mukhang healthy. Mukhang healthy, ha? Mukhang healthy. Bakit kinain mo ang aking kaladium? Naku. Ayan. Ang aking red velvet. Aking star cluster. Ayan, ang star cluster. So, that's all mga kabanwa. Ang ating mga tanim dito sa bukid.